Wala na ka uli. So, muna siyang tag-iya. May tag-iya sa Diri ka tungod. Hi guys. So, mauni siya usaon pagkuha sa baongon. Dalawang gabi. Asang baongon? Larga. Pinara mo salo. Ambot ang salo. Sige. Sa tinod na way pulo siya ang pagtungtungod. So, kaya saan ba pagsalo? Ano? Okay, so, oh, di ba? Nasala pagsalo. So, inala na namin isa ka baumon. Kaya di na nang mahulog. Sila din magbitbit kaya sila may nagkuha. Tapos pabot ito kami din kaon. So nada ni ay suha. O sa gangal ang kuha sa suha, lemon. Nasa kiat-kiat. Muna siya ang kiat-kiat. Motogilakan ko niya. So, sila mag-adto sila dito. Ako mato sa ako sa bayabasan. So, here we go. So, kita ka. Magkami sa bayabas. So, wala siya nagtugog niya. So, nakakita mo ito ba? Bubble. Wala siya. Wala din bubble. Right? Wah, di ba, Maji? Sad tong time ni Magellan. Saan ba siya rito? Pero actually, di ko siya kayot na kumatagag ka, sakit lang, nagum. Unog gamay, ugot. Pero actually guys, sa tinuod lang, maabot naman dyan ang bayabas. Naugabot ba eh? Sadyang, Sana all makaabot. sadyang, you know, masyadang itong Sa masakat. Magyud ka? Masyadang itong masakat. Like, ang uban, hinog na dyan kayo siya. Oh. Like, makita to niyo, hinog na kayo. Pero, di ba? Guys, you will see this in the sa YouTube ni Kuy Smith. So, di ba, inanaraw ang tagig kaisip or gisakat pa Japon siya. Gusto siya mga challenge kay nga mga bata. So, guys, here we go. We will go back to the place where we belong. In the place to be makita ko sa TV always every day. So, hey, come on. Come on. Turn the radios on. Kaya ni Jun Mika. So, here, mga kamote tops. Like, different kamote tops. Like, ilang ano na nila hilahi. Like, na ay, you know, ang panit niya pink. Masahay na white. And then, ang white is yung unod. Violet.
Nasa orange nga kamote. So here, dako na kayo ang bingala. So, here we go. We will go back sa balay nilang Smith. So, how's your, pagtakat sa kahoy? Okay na. One at the time. Okay na kayo. Challenging siya. I don't have a mind. So, motong alto na mida dito. There are, daghan kay mga fruits dani sila. So, lucky to have a friend, the best friend. Her, like, Nice fruit. nice fruit. Like, ang rambutan, as in, hilaw pa siya. Pero sige, sunod na mong balik. Hinog na siguro. And here, a dragon fruit again. Diba? So, nanagi siya ganyan. We're just waiting nga mahimo siyang pink. Pink dragon fruit. So, let's close the Kawayan gate. So, neto, mga lubati. Like, na sila yung mga silikot, diba? Mas nice man yun kung magtanong ka sa kaugalingon ni mga silikot. Like this. And also, the very special is na sila sisha. Hindi na magkaroon. Pero kakaulo sila sa, camera. Yes, and also na sila camera. Ano to? Camera. Caravan set like this. It's healthy veggies. Like flowers, December flowers, And also, baongan. So guys, sunod na mi. Napaya. So, na-enjoy kayo migsakat dito. Kuya Ay! So guys, muning among giko ako ganina. Nga baongan. Asan baongan ako? Ikaw na rin mo. Baongan nga pinangayo. Malaya nagkuha. Laya nabitbit ako magkaon. Sige. Naan tag-iya sa baong. Like, Pagkara din eh. teng teng tag-iya sa baongon. Teng teng anak kuha sa baongon. Teng teng ako ka. Count sa bawah. So, para sa lami ay kay lay ang nagunag kaon bay. Usa may lami sa imong baongon nga gikuha nga wa nimo nasalo. Ay, nakawiran po na ako oy. Ari pala. Adan to brad mga krom di. Wala tayo. Lain dyan ang baongon basta Organic. aslom. So, bye guys!